Magandang araw po, Mr. M. Nais ko lang po sana ibahagi ang totoong nakakatakot na kwento na nangyari sa aking tita. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalan Sherry May. Taga Cagayan de Oro po kasi kami dito sa Mindanao. Bata pa lang po ako. Alam kong nakakatakot na ang lugar namin na tinatawag nilang Puntod. Meron na kasing kwento-kwento na maraming aswang ang nakatira din sa Puntod. At isa ang pamilya ko sa nakaranas ng mga nakakatakot na pangyayari. Pero ibabagi ko po ang sa tita ko. Siya din kasi ang nagkwento sa akin ng karanasan niya noon. Nangyari ito nang pauwi na siya galing sa trabaho. Bandang alas 11 na yon ng gabi. Nakaputi na polo shirt si tita noon at naka-black slack naman ang kanyang pangibabang suot. Nagtatrabaho siya sa catering bake shop at wala kasing sumusundo sa kanya noon. Di siya sinundo ng isa kong tito, kaya siya na lang mag-isang umuuwi. Sa amin po nun sa Puntod ay may tulay ka pang dadaanan upang makarating. Nasa kalagitnaan pa lang siya ng tulay nang makaramdam siya ng sobrang hangin na di daw niya maintindihan, pero pinagsawalang bahala niya na lang ito. Nang makalagpas na siya sa tulay nun, nakakita siya ng kahoy, kaya pinulot niya ito para daw pangontra kung baka sakaling may umataking aswang sa kanya. Pagkatapos nun ay tumuloy na siya sa paglalakad. Sa daanan po namin ay isa lang ang poste at yun ay dun lang malapit sa may tulay. Kaya nung naglalakad na siya ay tanging buwan na lamang ang kanyang ilaw. Sobrang tahimik daw nun. Ang tanging maririnig lang ay ang huni ng mga insekto at kaluskos ng mga kawayan dahil sa hangin. Sa pagpatuloy niyang paglalakad ay bigla siyang nakadama ng pagtayo ng kanyang balahibo. Nang malapit na siya sa isang maliit na simbahan noon na ngayon ay abandonado na. Natigil siya sa paglalakad nang may makita siyang isang pusang itim na lumabas sa gilid ng simbahan. Naupo ito sa kalagitnaan ng daan. Tumitig lang sa kanya habang ito'y kinakati ang katawan. Kaya nagmistulang isang poste na lamang na nakatayo ang tita ko nun, dahil alam niyang hindi ito simpleng pusa lang. Biglang napaisip na isang buwan na pala siyang buntis sa pinsan kong lalaki. Pinagpatuloy niya ang paglalakad ng mahinahon na parang wala lang sa kanya, pero kabado at malakas na ang tibok ng puso niya at malamig na din ang kanyang pawis. Bit-bit niya pa din ang kahoy na kanyang pangontra kung sakaling matake man ang aswang. Pero natigilan na naman siya sa kanyang paglalakad nang may isang na namang asong itim ang lumabas sa likuran ng simbahan na yun. Laking gulat niya kasi bakit puro itim ang pusa at aso. Nakatitig din ang aso sa kanya na parabang di daw normal na aso. Pumagilid na rin ito sa daan, kaya huminto na naman siya sa paglalakad kasi tinititigan niya muna na mabuti ang dalawang hayop. Nang biglang makarinig siya na parang baboy sa damuhan. Napapalapit sa kanya, kaya dun siya nakasabi ng, "Panginoon,
Gabayan niyo po sana ako. Huwag niyo po ako sanang pabayaan. Kung may mangyayari man sa akin dito, lalaban pa din po ako. Yun ang mga sinabi ng tita ko habang papalapit na siya. Pero ang paglalakad niya ay mabagal lang dahil nanginginig na siya sa takot. Rinig niya pa din ang parang baboy na papalapit sa kanya na parang nanggigigil sa galit. Pero hindi niya makita ang baboy dahil nagkukubli ito sa damuhan. Ang tanging narinig lang niya ay ang yabag sa damong dinadaanan nito. Nandun pa din ang aso at pusa sa daan. Nakatitig pa rin sa kanya nang may maaninag siyang liwanag ng isang motor na papalapit sa kanya. Tinatawag namin ito sa Bisaya na habal-habal. Huminto ito sa tapat ng tita ko at ang sabi ng driver ay, Di ba ikaw yung anak ni Bador? Opo, ako nga po. Sakay ka na. Bakit ka ba naglalakad ng ating gabi? Alam mo naman dito sa lugar natin. Kaya sumakay agad si tita nung walang pag-aalinlangan. Ang tanging alam ng tita nun ay nawala na yung baboy at aso na parang bula. Naglaho na rin ang pusa sa gitna ng daan na makasakay na ito. Kaya napanatag na ang loob ng tita ko nun. Pero laking gulat nito na may sumusunod na ibon sa kanila. Wala na po kami sa puntod nang manalasa ang bagyong Sendong noon. Binaha kasi ang lugar namin. Pero nasa barangay pa rin po kami kung saan andito ang puntod. Wala din si tita nang manalasa ang bagyong Sendong noon. Hanggang ngayon, hindi pa rin makalimutan ni tita ang nangyari sa kanya. Malaki ang pasasalamat ni tita dahil dininig ng Panginoon ang kanyang panalangin. At malaki din ang pasasalamat nito sa driver dahil kung di napadaan ng habal-habal nun ay baka kung napana na si tita. Biruin mo naman, 3 aswang ang nakaabang sa iyo. Maraming salamat po, Mr. M, sa pagsasalaysay ng aking kwentong katatakutan. Marami pa po akong kwentong katatakutan na naranasan ng aking pamilya. Wala pa po kasi akong karanasan sa mga kababalagan, kaya yung kwento nila ang naisipan kong ibahagi. Yun lang po. Maraming salamat. God bless and more subscriber to come. Hello po sa inyong lahat. Pumunta lamang po ang aking YouTube channel, ang Karimlan Urban Legend. Meron po akong bagong animation doon. Kung sakaling na-miss nyo po yung bagong upload ko doon, pakivisit at subscribe na rin po. Then, promote ko na rin po itong si Gios Animation, isa kong kapwa animator dito sa YouTube. Help po natin na ma-reach niya yung 1K subscriber. Mga comedy at ma-detail rin po ang kanyang art style. Halina't sama natin siya sa kanyang estilos ng pagkukwento. Maraming salamat po. Then, shoutout segment na tayo. Ang komento ni Rochelle J. Modeyano, yung subscriber niyo po ako, pa-shoutout po. Super ganda ng stories mo kuya. Nakawatch na ako ng 10 videos mo na po. Keep it up kuya, heart. Then, shoutout kay Aya Maldita. Shoutout din kay Geo TV. Then, shoutout din kay Rubis Random. Shoutout din kay I Don't Know. Then, shoutout din kay Ma'am Jane Cruz. Then, ang komento ni Ma'am Lexia, bago nga abangan na naman ang kwentong katatakutan, galing niyo po talaga mag-narrate mga kwento. Sana po mapansin at ma-shoutout nyo. Keep it up, Sir Karimlan. Yan, salamat. Ang sabi ni Lester Tidra, maganda ang introduction. Sana pag may upload kayong bago, sana ganito lagi ang intro. Shoutout naman. Yan, shoutout sa'yo, Lester Tidra. Shoutout kay Miko from Japan, Osaka.
Then shoutout kay Ma'am Mary Ann Puno from Mindanao, Misamis Oriental. Shoutout kay Romeo Tupas. Then kay Ryan Castro, shoutout din. Then shoutout din kay Sir RJ Remolieno. Then shoutout din kay Ma'am Regine Bulan. Then shoutout din kay King Animation. Ang komento ni Jade Verdan sa kwento ni Stasi, I think it is also a case of sleep paralysis given to her description that she can't move and anino yung nakikita niya. I can testify because it is also my case. Pasyatot po kuya, ako po yung sender ng ginawa mo dati ng pinamagatan mong bolang usok. Nang hiram na lang kasi ako ng CP. Yan, salamat kay Sir Jade Verdan. Shoutout sa'yo, Japoy05. Then ang last ay kay Ma'am Trixie May San Gabriel. Shoutout sa'yo, Trixie May. Okay, sa lahat ng nanonood at sumusuporta, ako po si Mr. M, ang taong nasa likod ng palabas ng Karimlan Horror Stories hanggang sa susunod na kwento. Maraming salamat!